Nagsimula ang palabas sa isang 19 anyos na binata na nasentensyahan lamang ng anim na buwang pagkakulong dahil nahuli siyang nagnakaw. Siya si Junior, siya ay inilagay sa isang kulungan ng nasa hustong gulang, pagkatapos dumaan sa proseso ng pagsusuri si Junior ay inihatid sa kanyang selda, at habang naglalakad siya ay mukhang kinakabahan si Junior. Dahil maraming mga kriminal mula sa low class, middle class, hanggang high class. Pagdating sa selda ay ipinakilala ng warden ang kanyang roommate na nagngangalang Ben na kasing edad ni Junior. Pero para sa ilang dahilan mukhang natakot si Ben nang makita si Junior. Kinabukasan ay kinalbo ang buhok ni Junior tulad ng ibang mga preso, pagkatapos ay pumasok ito sa trabaho sa pabrika ng sapatos ng kulungan. Alam na ang mga preso dito ay nagtatrabaho pa rin at nakakakuha ng sweldo. May iba't ibang uri dito ng trabaho mula sa gumagawa ng sapatos at gumagawa ng mga makina. Habang nagtatrabaho nakita ni Junior ang isang kalbong preso na mukhang mabangis na kilala siya bilang si Brendan, na isang kilalang gangster at magnanakaw. Kasabay nito ay nakita ni Junior si Ben na pinipilit na kunin ng isang preso na nagnangalang Dave, siya at ang kanyang mga tauhan ay target ang mga kabataan. Gayunpaman, ayaw makialam ni Junior sa kanila, mas interesado siyang mapalapit kay Brandon, para maging isang prison master na katulad niya. Si Junior sa kalumapit kay Brandon na naglalaro ng chess dito sinabihan siya ni Junior na kaya niyang talunin si Brandon sa loob lang ng tatlo moves. Napatunayan niya agad ito, na ikinagalit ni Brendan dahil dati siyang chess champion pero natalo siya ni Junior na isang bata pa. Sabi din ni Brendan na lahat ng nasa kulungan ay walang dapat ikatakot kasama na si Dave at ang kanyang mga tauhan. Kaya kailangan lang ni Junior na magbayad sa kanyang sentensya at pagkatapos ay malaya ng mapayapa. Sa gabing iyon nagising si Junior sa isang ingay sa kanyang silid, habang hinahasa ni Ben ang dulo ng isang sipilyo para sa pagtatanggol sa sarili. Sawa na siya kay Dave at sa kanyang mga tauhan dahil halos araw-araw ay ginugulo siya. Nang marinig ito ni Junior ay nagsimulang maawa kay Ben. Kinabukasan ay inimbitahan ni Junior si Ben na maglaro ng wrestling, upang siya at ang kanyang kasama sa kwarto ay ilalagay sa isolation cell. Agad na inilipat ng warden si Junior sa solitary confinement na medyo pahirap kung saan ang cell daw walang bubong. Habang si Ben naman ay naadmit sa hospital ng kulungan matapos makatanggap ng medyo matigas na suntok mula kay Junior. Makalipas ang ilang araw ay pareho silang na release na nakalabas sa kanika mga mga lugar at bumalik sa kanilang mga nakarawian na gawain. Hindi nagtagal matapos nilapitan ni Brendan si Junior at inayuhan itong huwag ng manggulo pa dahil karaniwang hindi na niya matutulungan ang sino man sa kulungan. Ang katotohanan ay ngayon ay binobuli na naman si Ben ni Dave at ng kanyang mga tauhan. Sa wakas ay hindi na nakayanan ni Ben at nagpas siyang tapusin ang kanyang buhay. Si Junior na nakakita sa kanya sa kanyang kamatayan ay agad na nakipagugnayan sa mga opisyal. Sa kasamaang palad ay hindi na nailigtas ng mga opisyal ang buhay ni Ben. Dahil naubusan na siya ng dugo, pagkatapos ng kamatayan ni Ben nagsimulang gumawa si Dave ng bagong target at ito ay si Junior. Ginawa ni Junior ang katulad ng ginawa ni Ben na inahit niya ang dulo ng kanyang toothbrush bilang sandata para sa pagtatanggol sa kanyang sarili. Sa kabilang banda ay nagsimulang makakita ng malaking potensyal si Brandon kay Junior. Kaya naging dito siya na sumali sa kanyang gang, bilang isang resulta nag-isip muli si Dave kung papaano niya abalahin si Junior. Si Brendan pagkatapos ay nangako na gagawin si Junior bilang isang kinatatakutang tao sa bilang buwan na may kondisyon na dapat siyang tulungan ni Junior kapag siya ay nakalabas sa kulungan. Ang plano ay si Brendan ay gumawa ng isang malaking pagnanakaw matapos makulong ng mahigit dalawampung taon at malaki ang kumpiyansa niya na si Junior ay maaaring maging mapagkakatiwalaang partner. Kapag tumanggi si Junior sa alok ni Brendan hindi siya tutulungan ni Brendan kapag hinaharis siya ni Dave. Dahil nagkaroon ng mga brutal na kaibigan si Dave sa loob at labas ng kulungan. Binigyan ni Brendan si Junior ng isang araw upang pag-isipan ang kanyang alok. Kinabukasan ay gustong makipagkita muli ni Junior kay Brendan. Ngunit bigla siyang kinaladkad ni Dave at ng kanyang mga tauhan papunta sa palikuran at pinilit na sugpuin ang kanyang pagnanasa. Buti na lamang at dumating si Brendan at ang kanyang mga tauhan upang iligtas si Junior. Natalo nila si Dave at ang kanyang mga tauhan ng walang awa. Hanggang sila ay sunod-sunod na binugbog. Inutusan ni Brendan ang kanyang mga tauhan na tapusin si Dave sa pamamagitan ng pagbaba sa kanya mula sa itaas na palapag. Mula noong pangyayaring iyon wala sa mga preso ang matapang na hawakan muli si Junior. Sa nakalipas na limang buwan si Junior ay naging isang makapangyarihang tao at kinatatakutan ng lahat dahil sa suporta ni Brendan. Nakalabas na rin sa wakas si Junior sa kulungan at para tuparin ang pangako kay Brendan ay hindi siya agad nakauwi sa kanyang bayan. Pinili niyang ipadala ang sulat ni Brendan sa isang mandurumog na nagngangalang Sam. Si Sam ay isang napakalakas at kinatatakutan na halimaw sa kanyang lugar. Dahil kontrolado niya ang 80% na iligal na negosyo. Doon nagkataon na naglalaro ng chess si Sam, dito sa kasya humingi ng advice kay Junior na napakagaling sa diskarte. Namangha si Sam sa kakayahan ni Junior at agad itong ginawang miyembro ng kanyang organisasyon. Ngunit tila isa sa mga tauhan ni Sam na kanyang pamangkin ay hindi gusto ang presensya ni Junior. Bukod pa rito ay binigyan din siya ng tirahan malapit sa beach na may view ng mga babae. Sa kabinoksan ni Junior ang malita na binigay ni Sam kung saan may baril sa loob. Nang gusto niyang subukan ang baril, may isang babae na kumatok sa kanyang pinto. Tila gusto lang ng dalaga na gumamit ng banyo. Ang babae pala ay ang babae ni Sam na nagngangalang Tasha. Inutusan siyang magbigay ng pera at cellphone kay Junior. Pagkatapos makipaglaro kay Junior ay agad siyang nagbigay ng instruction kay Junior. Matapos makakuha ng instructions kagad si Junior ay nagpunta kung saan ang nagbibenta ng droga at isa ring reseller ng armas. Dito si Junior ay nag-order ng mga armas ayon sa direksyon mula kay Tasha. Simula sa mga rumaradas ng granada at NK5 at bilang bonus. Nagbibigay din ang reseller ng libreng shooting practice para magamit ni Junior ang lahat ng mga armas na ito. Sa susunod na araw na inutusan si Junior na pumunta sa kulungan para palayain si Brendan doon. Nagrenta siya ng helicopter, subalit dahil may gagawin siyang ilegal ay tinutukan ni Junior ng baril ang piloto upang ang helicopter ay idiniretso sa kulungan. Sa parehong oras si Brendan ay naghahanda sa pagtakas. Inutusan niya ang kanyang mga tauhan na gumawa ng eksena sa pamamagitan ng paghawak ng Royal Rumble sa loob ng kulungan bilang pangabala. Pagkatapos ay kinuha niya ang isa sa mga gwardya bilang hostage at pinagbantaan siyang papatayin kapag hindi niya binuksan ang pinto ng kulungan. Nang mabuksan ang pinto, pumasok ang helicopter sa likod para makasakay si Brendan at ang kanyang mga tauhan. Tinulungan siya ni Junior na barilin ang mga gwardya gamit ang mga kasanayang itinuro ng nagbebenta ng droga. Bagamat isang beses lang siya nag-ensayo ng mga kasanayan sa pagbaril, si Junior ay medyo maganda ang kanyang pagbaril. Pumunta sila sa kung saan, ngunit pagdating nila doon biglang binugbog ni Brendan ang isa niyang tauhan at nagsinungaling pala ang lalaki kay Brendan. Pagkatapos ay nagpahinga sila sa isang villa, hindi nagtagal ay diretsong sinalubong si Brendan ng party na ginawa ni Sam habang pinag-uusapan ang kanilang planong pagnanakaw. Sinabi ni Sam kay Brendan na may plano siyang magnakaw ng mga gold bar. Si Junior ay lumapit kay Tasha na naninigarilyo sa likod ng villa, pero nang subukan ni Junior na ligawan ang pamangkin ni Sam, ay bigla siyang tinulak sa pool. Sa kasamaang palag si Junior ay hindi marunong lumangoy, nang makita ito agad na tumalon si Tasha para iligtas si Junior na nakaramdam ng hiya. Sa wakas ay piniling umalis mula roon. Gayunpaman habang pauwi ay inalok siya ni Tasha na sumakay. Sa kaniyaya si Junior na kumain ng dumplings sa isang malapit na Chinese stall. Dito nagsimula ang dalawa na magustuhan ang isa't isa. Subalit nagtaka si Junior kung bakit hindi tumakas si Tasha sa bahay ni Sam. Dahil si Tasha ay hindi komportable sa relasyon nila ni Sam. Sabi ni Tasha na siguradong papatayin siya ni Sam, naintindihan naman ni Junior ang nararamdaman nilang dalawa noon. Nagpalipos sila ng gabi sa kasiyahan at tawanan. Kinabukasan ay napagalitan si Junior ni Brendan dahil nahuli itong lumalapit kay Tasha. Sabi ni Brendan, magagalit si Sam kapag nalaman niyang may nilapitan si Tasha na sarili niyang mga tauhan at tiyak na papatayin niya kung malalaman niya na niloloko siya. Sinabi ni Brendan kay Junior na ito ang pansin sa misyon na gagawin niya. Pagkatapos noon ay inimbitahan ni Brendan si Junior na sumali sa kanyang team. Dahil binabantayan nila ang lokasyon ng pagnanakaw kung saan ang mining company ay mahigpit na binabantayan. Bago nagsimula ang misyon, si Brendan binigyan si Junior ng tungkulin na gamitin ang kanyang armas at kung may guard na lumapit sa kanilang aksyon ay kailangan niyang gamitin ito. Kinagabihan ay hinulit ni Brendan ang kanyang plano at niyaya rin niya si Sam na sumama sa kanya. Ngunit habang nagpapaliwanag siya ay biglang nanunuya ang pamangkin ni Sam kay Junior. Agad siyang hinamo ni Junior sa isang laban. Para pakalmeyan ang sarili pinili ni Junior na umalis at pumunta sa isang bar. Ngunit imbes na aliwin ang sarili ay nakita niya si Tasha na hinaharas ng mga kontrabida. Nang wala pang alinlangan, ay agad bumunot ng baril si Junior para matakot sila. Hindi nagustuhan ni Tasha ang ginawa ni Junior. Dahil maaring makapansin ito ng pulis, si Junior ay humingi ng paumanhin at nangakong hindi na uulitin iyon. Sa kanya niyaya si Tasha na uminom, pero mas pinili ni Tasha na maglaro sa dalampasigan. Doon gusto ni Tasha na turuan si Junior kung paano lumangoy. Ngunit nadala sila at nauwi sa laplapan. Kinaumagahan binigay sa kanya ni Tasha ang kanyang kwintas. Kalaunan ng ako si Junior na dadalhin niya ang ninakaw na ginto at ililigtas si Tasha mula sa mga kamay ni Sam. Hindi nagtagal pagkatapos noon ay sumama si Junior kay Brendan at sa kanyang team para isagawa ang pagnanakaw. Ayon sa napagkasundo ang plano nagbalat kayo si Brendan at ang kanyang mga tauhan bilang mga opisyal ng kuryente. Upang makapasok sa harap ng gate ng kumpanya, pagkakapasok ay agad na sinira ni Brendan ang mga air duct sa gusali. Pagkatapos ay sinabihan ni Brendan si Junior na pumasok sa silang ventilasyon. Ngunit sa kasamaang palag hindi sinasadyang nalaglag ni Junior ang kanyang flashlight, agad siyang natarante na baka mahuli. Ngunit habang sinusubukang pataumeyan ni Brendan si Junior upang hindi mabigo ang kanyang plano. Sa ibang lugar si Tasha kasama si Sam, dito na pagalaman na si Tasha ay naatasan upang subukan ang katapatan ni Junior. Iniulat niya kay Sam na sinadya ni Junior na ipagkanulo siya. Sinabi niya ang totoo dahil pakiramdam niya na makakatakas si Junior kay Sam. Makalipas ang ilang oras ay nagsimula na ang pagnanakaw, habang naghahanda si Junior, si Brendan at ang kanyang kumpunan ay gumawa ng walang ingat na hakbang sa pamamagitan ng pagpasok sa CCTV control room at pinatumba ang mga guard. Matapos noon ay pinatay ni Brendan ang ilang network sa gusali at sabay na kumilos si Junior na nakasuot ng mask. Bumaba siya mula sa mga lagusan at binugbog ang mga manggagawa doon. Si Brendan at ang kanyang team sa kapumasok at kinuha lahat ng trabahador bilang bihag. Habang naghahanap ng ginto ay naging maayos ang kanilang pagnanakaw noong una. Ngunit ang pamangkin ni Sam ay may ginawang mali. Dahil binaril niya ang isa sa mga hostage, kahit na ang plano ni Brendan ay para lamang magnakaw at hindi sasaktan ang mga tao. Sinabihan siya ni Brendan na isaksak at takpan ng tela ang dugong lumabas sa tama ng baril. Sabay may ilang pulis na pumunta sa lugar, kaya hindi maiwasang baguhin ni Brendan ang plano. Ang planong tinutukoy ni Brendan ay pakikipagbarilan sa mga pulis. Matapos kunin ang lahat ng gold bar ay agad silang naging brutal at pinagbabaril ang lahat ng pulis. Mabilis na tumakbo palayo at naghabulan sila hanggang sa tuluyang makatakas si Brendan at ang kanyang team. Ngunit sa kasamaang palad ay nabaril sa tiyan ang isa sa mga tauhan ni Brendan. At parang hindi na siya magtatagal. Hindi na magtatagal nagkita agad sila ni Sam sa isang lugar, dito galit na galit si Brendan dahil sa pamangkin ni Sam dahil nagulo ang plano niya. At ngayon ay nahuli na siya ng mga pulis lalo na isa sa mga tauhan niya ay patay na. Ikinalulungkot din ni Sam ang kanyang pagkamatay, pagkatapos noon ay sinabihan ni Sam si na Brendan at Junior na sunugin ang sasakyan at lahat ng ebidensya ng pagnanakaw kasama na ang mga bangkay ng kanyang mga kasama. Sa parehong oras si Tasha na iniimpake ang kanyang mga gamit habang balak nitong tumakbo malayo kay Junior. Ngunit sa kasamaang palad ay inaasahan ni Sam. Pinadala ni Sam ang isa sa kanyang mga tauhan upang tapusin si Tasha. Ngunit ayaw sumuko ni Tasha at hinampus niya ng plancha ang ulo ng lalaki at umalis. Hindi lamang si Tasha at Junior, si Brendan ay binitag din ni Sam na gustong kontrolin ang lahat ng ginto. Dinala rin ni Brendan si Junior sa isang sementeryo. Pagkatapos ay hinukay ang isa sa mga puntod na tila itinatago ni Brendan ang kanyang pera sa lugar na iyon. Balak niyang pumunta sa Melbourne dahil ibebenta ni Sam ang kanyang ginto doon. Bago umalis papuntang Melbourne, pinadalhan ni Junior si Tasha ng tiket sa tren para makasama rin siya. Sa daan na nakatoon si Sam sa pag-inom ng kape at pag-enjoy sa tanawin. Abala si na Junior at Tasha sa kanilang gawain. Pagdating sa destinasyon nakipagkita si Brendan sa kanyang kakilala doon para humingi ng impormasyon patungkol sa pagbebenta ng ginto, tila ang gagawin ni Sam ay makipag sa Russian Mafia. Mamaya ng gabing iyon nakita ni na Brendan, Junior at Tasha ang balita sa telebisyon kung saan sila ay naging mga wanted na takas at binigyan ni Brendan si Tasha ng isang sobre ng pera para ibigay sa asawa ng namatay niyang kasamahan. Ngunit ayaw ni Tasha, at bigla siyang sinaktan ni Brendan. Dahil dito nagalit si Junior, hindi niya tinanggap na sinaktan lang si Tasha. Kaya naglaban ang dalawa, ngunit sa huli na pagpasyahan nilang magkasundo. Habang hinihintay si Tasha na bumili ng pagkain, ininungkahi ni Brendan na iwan na ni Junior si Tasha. Dahil maaari itong maging pabigat sa kanya. Ngunit sa kasamaang palad ay narinig ito ni Tasha at agad itong tumakbo palayo sa takot na mapatay siya ni Brendan at Junior. Sinubukan ni Junior na pigilan siya at resolbahin ang problema, at gusto niyang umalis kasama si Tasha. Gayunpaman ay nabigo na si Tasha at mas pinili niyang umalis. Sinabi niya kay Junior na gusto lang siyang gamitin ni Brendan. Sa kabilang banda si Brendan na kumakain ng kanyang pagkain ay biglang tinutukan ng baril mula sa likod, na tila ang tumutok sa kanya ng baril ay ang kapwa tauhan ni Sam. Pinapante siya para tapusin si Brendan, ngunit talagang niyaya siya ni Brendan na magtutulungan at nangakong ibibigay ang kanyang pera mula sa pagbebenta ng ginto, samantala si Junior ay masama ang loob sa pag-iwan sa kanya ni Tasha. Pinadalhan niya ito ng voice message at gusto siyang makita siya muli. Kinaumagahan ay ginising si Junior ni Brendan habang nakatutok ang baril agad na nagulat si Junior. Akala niya ay gusto siyang patayin ni Brendan, ngunit ito pala ay gusto lang siyang sorpresehin ni Brendan dahil kaarawan ni Junior at regalo niya ang baril na ito. Pagkatapos nito ay niyaya ni Brendan si Junior para guluhin ang gold transaction sa pagitan ni Sam at ng kanyang team at ng Russian Mafia. Ngunit sa kasamaang palad ay hindi Sam ipot si Sam sa lugar. Pinadala lamang niya ang kanyang pamangkin at tauhan. Si Brendan at Junior sa kasila pinagmamasdan mula sa malayo at nang ang transaksyon ay nang simula, biglang may sasakyan na gustong saktan sila. Dahil dito naisip ng Russian Mafia na si Sam ay nais na hadlangan ang deal na ito, bilang isang resulta ay nagbarilan sila sa isa't isa. Pagkatapos dito ay lumitaw si Brendan upang tapusin silang lahat. Pagkatapos ay dinala ni Brendan at ng kanyang koponan ang pamangkin ni Sam sa isang saradong lugar. Pagkatapos ay pinahirapan siya hanggang sa ibuka niya ang kanyang bibig tungkol sa lokasyon ng ginto. Ngunit dahil ayaw niyang ibuka ang kanyang bibig ay nagpa siya si Brendan na ilagay siya sa ref. Nang malamig na ang pamangkin ni Sam na siya ay pinahirapan ay tinanong muli siya ni Brendan tungkol sa ginto. Nag-aatubili na sinabi sa kanya ng pamangkin ni Sam ang lugar. Sina Brendan at Junior binuksan ang malita na ipinakita ng pamangkin ni Sam na may laman palang totoong ginto. Matapos makuha ang ginto, bumalik si na Brandon at Junior sa lugar ni Sam, syempre hindi sila nandoon para makipagkita kay Sam, kundi para makaganti. Pagkatapos ay nagpahinga sila sa isang hotel, habang naghihintay na maging ligtas ang sitwasyon. Pagkatapos ay bumili silang dalawa ng bangka para makatakas sa iba yung dagat. Subalit sa kalagitnaan ng paglalayag ay muling nagtalo si na Brandon at Junior sa pagkakataong ito ay labis na nadismaya si Junior sa kanyang mentor na gumagamit sa kanya. Sa katunayan ay palagi niyang tinuturing si Brendan bilang isang taos pusong guro. Dito rin sa wakas ay nahayag na inilipat agad ni Junior ang lahat ng kanyang ginto sa ibang lugar. Galit na galit si Brendan at agad na itinutok ang kanyang baril. Ngunit kasabay nito ang isang tawag mula kay Tasha na tila si Junior at Tasha ang nagplano ng bitag na ito mula noong nasa Melbourne pa sila. Si Brendan na galit ay agad na itinulak si Junior sa dagat, nakalimutan niya hindi marunong lumangoy si Junior. Kahit na masama ang loob niya ay walang balak si Brendan na patayin siya total si Junior ang best student niya, tapos tinulungan ni Brendan si Junior at binuhat siya pabalik sa barko. Sa huli ay nagkaayos ang dalawang itlog gaya ng dati, wala ring problema si Brendan kung si Junior at Tasha ay gustong kunin ang ilang ginto. Gayunpaman, nang umalis si Junior ay napalibutan si Brendan ng mga espesyal na lakas na tumutumbok sa kanya mula nang makatakas siya sa bilangguan. Sa huli si Junior at Tasha ay namuhay ng maligaya bilang mag-asawa. Si Brendan siya ay muling sinentensyahan ng dalawampung taon na pagkapulong. Ngunit isang araw ay nakatanggap siya ng liham mula kay Junior at sa sulat ay sinabi ni Junior ang mga ginto ni Brendan na itinago niya sa isang libingan ay nakuha nila. Dahil kung tutusin ay tinuruan ni Brendan si Junior na maging isang matapang na tao. Dito nagtatapos ang palabas, salamat sa panonood kaibigan.